ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯝꯇꯗ ꯋꯦꯠꯂꯣ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯊꯔꯛꯄ ꯆꯥꯗꯥꯅꯨꯡꯗ that is all pagan. Bathoko haile adudagi pa haibani aduga pagan haibani. Kaya yamna chumagi si history. Aina haibate jalana haibate. Sayang pangwaga ng tomyo, puyan ng tomyo. Layo pa siya ng tomyo. Ningkoro ng buwan ng tomyo. This is kaya ko offer siya na ilapadaling sa ng tomyo. Modern manipulation na yan sa kahihingi malalim na yan sa ang tomyo. Managi, lalamay panan mo interpret daw yung panan mo sa recognition review, panan mo explanation review. Iba panan na natin siya. Nasi identity na. Nakakalaman na ano namin, nakakalaman namin, ako i-state na ito. Sa tsaka yung bumaba daw. Lumipas siya nito. Puyado. Ako panan siya yung panan di history siya. Panan siya nagkakaroon ng kanya. Sangsiyali siya lulubat ng gini. Lamdam sige sa isip ano niya, pagkipuwari. Kaya ka na, ako na, nagiging friends po niya sila na nakalalimin eh. Nakaganoon na kami manipulati, huli po niya eh. At ang niya ako sa siya, pinalito siya ito. Ay, yung sige pagsigil, di ba? Ikalik na sa economy siya, yung ibanda. Ikalik na ano yung iba kung makapimila na magandang damigay, please. Revisit the text. In regards to pagan identity. Don't try to mislead this unfortunate community. Ay unfortunate tayo na history na masibuhan nga amana yang clear naman yung papel uy dawa at bumba pero naman kasi masibuhan niya ay unfortunate ako yung nalang sa lalibit na iba niya ba apun ba siya fisira ba kaman fisira ba Siyempre siya nagagagadi. Ako'y lamang sa nalaiba, puro pang mapuning magsimasi. Ako'y ang clear way ng recognition. Nanago mo na tayo ganit. Ako'y hindi mo nabansado o kaya nakulat na yung justice. Aray ka na ako na tayo ganit na ako'y hindi na natin. Ay hindi na sa amin ay talaga. Karena mula buhay ngayon ang ako'y may tayo. Tokpiro. Hindi. Tokpiro. Ay minye dagit tulad pa ay apamba ay kanang di resto ka malin na tapama ay mo dagit tulad pa wakal mo na pangalan ko ito pero kasi ay review this is not to say ako ko lang natin economic point of view of the economic perspective of the based on reality, based on historical evidence, madadaging pangan ko, explanation to you, pangan ko behind to you, economic discourse to you. May pula, ninyo mo sa highlight sa kagadi. Pangan, o inaan si Ninguém mais sabe, não funciona, acabaram no meio da oficina. Pangalan ay pamilya, kamay ito, di ba? Nagiging pamilya kamay ito, ba? William na kamay ito, ba? Pangalan ay pamilya kamay ito, ba? Tibay, kamay ito, ba? Subay, kamay ito, ba? Yung hay, kamay ito, ba? Yung ham, kamay ito, ba? At kung pang-programay ito ko naman, kung pang-programay ito ko naman. Sino yung mo sa
시민한테 시키는 제가 시키는 건 나가라. 나만 내는 거라. 아마 거기 넘나기 생각하라. 부야들이 뭐 못한다. 저 사람도 바보들이 이런 거 못한다. 방금 아이덴티티에서 시키죠. 시키기만 한다 이거네. 런던에서 방금 아이덴티티에서 시키기만 한다 이거네. 강인이 일하다가 Wapalan lagi laki soldiers ni, namun siya wakanda, namun si imam ay may official buka, pulo na baca ng kasih, laki ni manda, Manipur, ilayaya, pangalan ko pa identity siya, masih layang siya, masih siya yung betul na sakini, hindi ko na tutunan yung betul na sakini. Ngayon po siya na yung bibensyator siya ng pilis siya ng sakini, puya na yung bibensyator sa sakini. Magpapos siya mapapanig ang ikot siya na, uy, mapapaganda na! Pangalan naman siya mapapanig ang kiro. Pangalan sa iyo siya mapapanig ang kiro. Pangalan sa iyo siya mapapanig ang kiro. Pangalan identity siya lang ng sige siya. Generation siya lang ng sige siya ba? New siya lang ng pangalan identity siya. Uy, siya na yan. Tamay yung Islam at sa kaganda. Pangalan na ay nagkakita ba? Pangalan na yan. Madukul na kiba ano ba? Explanation to. Lalasin yung na inaragan sikat na pagkakatawa. Pangalan identity siya lang yung matutak. Ang pangalan ka, hindi siya. Iiwan na sa sanay. Culture iwan na sa sanay. Matang-matang iwan ba history, iwan sa shari history. Ang gayang nagdabalay. At chuwan mo yung hindi kaya dahil ang madamay hindi na kasi paupumin na kiba. History. Ay, nagsasabi ba may buhay ba kasi pagkasasabi lagi, ipaka at buba. Tumalaga Hadari Santo Madu yung higay Hadari pangan niya berdakan na magkita ang gayang napasyaw raman kung magkipato kung bama ang gayang watowi manaman na madu hanggang na magkita madu sino magkita ang may Muli na ang magiging kasi ito ay batuto kamamagin ito ay batuto doon lagi ano ba historical preservation naman Untuk begitu itu, namun ada begitu bata menjadi panas. Namun tidak betul tarik halaga. Okey ba? Bangladesh ki international panel convention tapi wala itu melukje panel research institute ada apa tu siapa nama masih berhubung dengan pertukaran. Lainnya begitu tahun 2024 ni Januari dia tiap serta masih ambil office hangkong na nababay sa Jawat Harang na isili ang mga pamjaya sa mga kaibigan. Pamjaya, yun na ang ilay ba nalikay sumaya siya. Pangangibal nalikay sumaya siya. Masin na ka. Kanakong mana, siya nundan bigay kaya na kanbara. Siya hindi na lang kitang tamatong tama. Ano ba, nalikay sumaya na hanggang ganitang. Nung na ba? Ngayon na siya nundan ba? Tunggu na nagkakaroon ba research na research deep dive. Kanya sa pagkakata ba? Then, mapapagod na ba sa kagaba financial area? Mapapagod ibigin ko naman na pagkakata. Maduin ko pang-research institute na. Suwede na. Nung na ba ako'y maduin pandam na Hariba Institute na siyempre na nabumili ako siya. Nung siya nagpali ako'y kunamag, mayang na operation ginagawa ko naman sa office.